sa ating ka-sensei, magandang araw. Ako po ang inyong PH sensei at ako po ang inyong tour guide sa ating kakaibang mundo ng mga hayop. Ngayong araw, ating pag-uusapan ang mga hayop na naghihirap upang manatiling malamig sa Rio Verde Foothills Sanctuary. Talaga nga namang dukha ang ating mga hayop, lalo na nitong tag-init na ito. Ayon kay Rosemary Carroll, ang nagtatag ng Hungry Donkey Sanctuary sa Rio Verde Foothills, Nahihirapan ang kanilang 24 na asno at kabayo na manatiling malamig. Buhay araw kami dito, umaasa araw-araw kung paano tayo makakaraos na walang ulan. Si Rosemary at ang kanyang sanctuary ay umaasa sa volunteers tulad ng iba pang komunidad. Ngunit noong Enero, tigilan silang bigyan ng tubig ng Scottsdale dahil sa planong pangangasiwa ng tubig nila dala ng kawalan ng ulan. Ayon sa batas na pinirmahan ni Governor Katie Hobbs noong nakaraang buwan, ang isang third-party company ang magdistribusyon ng tubig sa Rio Verde Foothills. Ngunit kailan nga ba magsisimula ang pagbibigay ng tubig? Una-una, darating ito siguro sa loob ng dalawang linggo, o baka sa taglagas pa. Nakababahala si Rosemary dahil hindi niya alam kung may sapat silang pambayad para sa paghahatid ng tubig. Araw-araw silang gumagamit ng limandaang litro ng tubig. Noong nakaraang taon, ang kanilang buwa ng bayarin ay umaabot ng ang litro, na isa na ring mataas. Ngunit ngayon, ito ay tatlong beses na mas malaki. Kaya't sa buwan na ito, babaiyara nila ng higit sa 1500 litro. May iba-ibang paraan si Rosemary upang ma-access ang tubig, subalit ang kanilang poso ay parang biyaya mula sa langit. Nagdederecho ito sa pagluwa ng tubig na kailangan ng pagsala kaya't papairali na ang alternatibong supply ng tubig kaysa sa pangunahing supply. Kadalasang hindi naman nagsasapanganib ang mga asno sa init ng araw, basta malusog at bata sila. Pero iba itong mga hayop na nasa Rio Verde foothills. Kailangan nila ng gamot dahil sa matagal na pananakit at pangaabuso na kanilang naranasan. Ito ang dahilan kung bakit ganito silang naghihirap ngayon. Ngunit hindi sila nagwawakas. Nagdulot sila ng kaligayahan at ngayon, gusto rin ni Rosemary na sila rin ay makapangyarihan. Isang bagay na ipinangako ni Rosemary sa mga hayop noong sila'y dumating sa sanctuary ay hindi na sila magdaranas ng pagsusumakit. Hindi na sila maghayhirap gaya noong una. Ngunit ngayong taon, hindi siya tiyak kung magagawa niyang tuparin ang pangako. Ito ang nagpupuyos sa kanyang gabi-gabi. Napakagandang mga hayop ito at nangako si Rosemary na gagawin niya ang lahat para mabigyan sila ng kaluwagan. Nagtalaga siya ng fundraiser sa pamamagitan ng GoFundMe upang tustusan ang bayarin sa tubig. At simula ng unang maibalita ang kwento kahapon, lampaabot na siya ng higit sa $5,000 sa kanyang layunin. Ito'y talagang kahangahanga at kayang-kaya niyang bumili ng mga misters para sa kanyang mga hayop sa taong ito. Kung nais ninyong makatulong, maari pa rin kayong mag-donate sa link na nasa kahabaan ng video na ito. Mabuhay tayong lahat mga ka-sensei, maging handa tayo sa mga hamon na ating haharapin. Ako po si PH Sensei, isang tour guide sa mundong hayop, sana ay patuloy ninyo akong samahan at subaybayan. Hanggang sa muli, maraming salamat at mabuhay.